Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. This is Yanian's Vlog. Matagal na rin siguro hindi ako nakapag-vlog, nakapag-upload ng mga bagong videos kasi may inaayos dito sa aming tindahan, may inaayos kaunti at masaya rin kami sa aking partner sa aming counting achievements na nagawa dito sa amin. At saka ipapakita ko sa inyo kung ano ito. At pwede rin ko kayong itor, charot itor, papakita ko rin sa inyo kung ano ang mga ito. Keep on watching guys! That's all for today's videos guys. Don't forget to subscribe, like, and comments at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa aking bagong i-upload na videos. Thank you for watching guys.